Hi, this is your Yo-Yo Sam. Welcome to my channel. To all subscribers and non-subscribers, you are very much welcome. If you have any comment, just go to the comment section of my channel and thank you very much. Come on, let's go. Let's bolt in. Hi, hello, good afternoon. This is your Yo-Yo Sam. Welcome to my channel. Today is a Wednesday, July 13, 2022. Time check 15:45, 100 hours. Ang ating topic ngayon, kung ano na ang mangyayari sa iyong rice paddy pagkatapos ng pag-weeded ng mga maraming damo na halos na yung mga damo at may mga sedges at weeds sa iyong rice paddies ay mas mahaba pa kumpara sa iyong palay. Kaya nagkaganon na marami ang mga damo dahil nung pag-transplanting sa iyong rice, ang isang rice farmers ay hindi siya naggamit ng pre-emergence herbicide. Hinayaan lang muna niya magtanim agad siya dahil na hindi siya nag-apply ng pre-emergence herbicide. Kaya yan ang nangyari na yung mga damo ay mas nauna pang lumaki kumpara sa palay dahil nung pag-transplant na ng rice ay nagbasal muna siya ng fertilizer na mga combination with 40 and urea. Naglagay din siya ng anti-snail. Yun lang ang kanyang ginagamit, pero mayroon siyang nakaligtaan na isang number 1 step na kanyang dapat gawin ay maglagay ng pre-emergence herbicide bago pa mag-transplant ng palay o pagkatapos ng pag-transplant ng palay within 3 after transplanting pwedeng maglagay. Kaso lang nakaligtaan o talagang tinitipid ang kanyang gasto, kaya yun ang dahilan na mas marami ang mga damo at lumaki pa mas mahaba pa kumpara doon sa kanyang rice plant. Kaya yun ang dahilan. So number 2, ano ang mangyari na yan pagkatapos ng pag-weeded ng kanyang palay? Pag mag-weeded ka na ng mga palay, yung damo na yan ay matatanggal. Kaya kung masikatan na siya ng araw, yung rice plant o yung rice leaf blade ay maninilaw siya, magkaroon siya ng yellowish color dahil na sinagan siya sa araw. Ika nga, nanimbago siya. Nung panahon ng kasama pa niya ang mga damo, maraming nakaharang sa kanyang dahon kaya hindi siya nasisinaga ng malilim. Nung natanggal na ng mga damo, kaya nagkaganon na nanghina siya at naninilaw, ang dapat mong gawin ay mag-apply ka ng fertilizer with a combination of 16-20 and 46 o commonly known as urea upang manumbalik ang sigla ng iyong palay. Kasi kung hindi ka maglagay ng fertilizer, hayaan mo lang siya ay tuluyan siyang magkasakit at matagal makapag-recover. Lalo na kung ang iyong tanim ay good for 3 months lang siya, hindi na siya makahabol sa kanyang maturity rate na pag, kasi within 2 months grace period, weeks after, magkaroon na siya ng bearing of greens. Kaya yun ang importante. Kailangan pagkatapos na pag-weeded ng mga damo ay mag-plan mo agad siya ng fertilizer upang makabalik agad siya sigla, dahil within 1 week hindi pa yan siya makabalik ng pag kulay green ang dahon dahil malaki-laki ang kanyang i-recover na time upang maibalik sa kanya ang totoong kulay ng dahon. At marami pa naman ngayon mga sakit, lalo na kung tag-ulan, dahil ngayon ay first cropping season, ay maulan dito sa amin. May up to September yan ang first cropping, kaya hindi lang maulan, mabagyo at palaging nagbabaha, kaya prone talaga lahat na mga rice dito sa amin. Kahit anong uri ng variety ay prone siya sa pest ng mga scaly pest at saka ano-ano pa riyan. Siya ang dapat mong agapan upang hindi ka malugi, dahil sa ngayon ang 1 sack of urea or 46% nitrogen, bumili ako kanina ng umaga, ay ang sako ay 3,250 na ang isang sako ng urea. Nung pag-transplant nung May, ang sako na yon ay nandoon pa lang sa 3,000. Buwan ang nakalipas, tumaas na ng 250 pesos ang itinaas. Malaki na ang itinaas ngayon
ngayon. Kaya yung mga tao ay nagtitipid na talaga. Tiyagaan na lang nila ang mga kung ano ang mangyayari ng kanilang palay. Pero mas mainam talaga kung ikaw ay magpalayan. Alagaan mo ng mabuti upang lalong kumita. Ika nga masaganang buhay, masaganang ani. Ika nga sa isang uri ng nematicide. Aking i-share sa aking mga viewers pag widid ng mga damo at mga widges sa iyong palayan na mas mataas pa kumpara sa iyong palay. Yan ang sasapitin ng iyong palay kung magwidid ka na ng mas mataas na yung damo, yung mga palay na yan ay magkaroon talaga siya ng biglaang change of environment. So this is your Yuyu Sam. See you on my next vlog and God bless us all. Bye bye.